Ayan po yung ating friend na si Luisita. Yan. Vlogger din yan. Sikat na vlogger to mga friend. Oh my God. Lois. Kaya daw nahuya ako. Nasaan yung tower? Hello mga friends! Punta kami sa tower. Ito simentado na di ako. Punta kami sa tower. Well, Victoria City. Saan yung tower? Yung may bantay po ka? Ay, oo. Ito lang. Mabantay? Ay, ikaw naman bayad, ma. Ah! Ikaw naman, ma. Tapi na itong bayad daw? Pulo man Japon? Tingling mo lang ni dati, di ba ga? Boss, yung kailangan sa box. Ayun mga friends, napapalibutan po tayo ngayon ng ano, ng mga mangroves. Ayun, sobrang... Wala di buhaya? Mga bagis. Ano mo? Ato na! Ayan, napapalibutan po tayo ng mga mangroves mga friends. Oh. Mga ka-vlogger. Ayan, vlogger po yan ng Victoria City. Sikat na vlogger po yan. Kung gusto niyo po siyang i-follow, just search her name, Luisita, ano? Loiski. Loiski. Ay, wala ko yung bayad. Ah, ito yung tower. Hello, so many people over there. Mas namin, ito sa babaw na. Okay lang. Ayan. Sa babaw na.